Ay, kaya binabaliktad kisulat ko, napapahirapan niyo tuloy ako. Ayun na nakaganyan. Tara na! Huwag na puro dada. No? Meron pa akong ansano. Oxycure. Ayan po, don't worry. Palagi ko yun sa sulatan na ganyan. So, let's start. Do the dealing part. May background music po, guys. Takol-takol. Wow! I'm so refreshing! Yan. Ayun po, hindi ko po alam yan. Barak na, Daddy. May tip pa mga gulay. Hindi mo nakikita eh. Ayan o, guys. Papakita ko sa inyo. Nandahan lang yun. Kung nakikita. Sirain ko. Abing Daddy. Ay, walang tape. Yakimi. Lakini pansit katon. Ayan na nga, guys. Di ko alam to. Basta, di ko alam. Panlinis sa rep. Aircon. Mukha kasing ano eh. Pang ano doon. Mukha niyo pang laba, guys. Hindi ko pa matapahan si Daddy. Bakit? Hirapan na yun. Dahan. Gugupitin ko yung loob na to. Uy, parang kang tanga dyan. Ayan, ang rope. Para sa mga nangangailangan, yung mga makukulong sa tulay. O nagpapakamatay lang sa tulay. Kailangan nila nito. Sabi, kukunin ko na kayo. To the rescue. Sabi ni Daddy, payong daw to. Pero payong ba yan? Payong ba to? Gugupitin ko ba to? Ay, may zipper. Daddy, akin na lang yung lagyanan. Lagayin nga niya yun. Kukunin. Pag wala na, pagsira. Ay, ano to? Ay, guys, merong lumot. Gagamitin ko na lang to sa gown ng Barbie ko, guys. Ayun, napakaganda yun. Yun, mayroon pang transparent tira. Hello, mga gulay. At guys, ito yung laman. Ano kaya chow? Ay, tutorial mga gulay. Ay, ayun na guys, balik na pig ginawa ko. Ayun na. Chong ching chong ching chong ching ching ching. May makapal na. Ayun guys, yung lalagaran. Kung gusto kong kopyahin, di mag-order din kayo. Sabihin mo yung may makapal Sa na. loob. Guys, mga makapal, gugupitin natin. Gagawin natin. Testing natin kung talagang matibay. Makapal ka mo, sulit naman. Sulit naman po guys. Pili na kayo. Panlinis ng aircon. Pupupo ko to sa ulo niya. Ayun, meron mga instructions sa likod. Ayan o, yan o. May nakasuot ching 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 ching. Ah, ching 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 ching. Ah, ching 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 ching. Ah, ching ching ching. Ayun. Tension of elastic rope. Tension of elastic rope. Dimensional support plate strength. Average stitch length. Seam waterproofness. Waterproof property of cloth. Di ako sanay mag-English. Color fastness to water. Color fastness to dry rubbing. Ano yun? Guys? pH value. Unit.
implementation standard testing requirements. Mga gulay, binabasa ko na sa inyo. Inspection item. Formal. Ikaw na bumasa dyan. Kaya na bumasa dyan. Bahala na kayo. Hindi ko kaya basahin. Parang hindi naman kasi ako sa Chinese or Japan ito. Ano ba ito Ayan guys, yung itsura niya pag ano na nakalagay na sa loob. Actually, ganyan po ang itsura ng aming Aircon. Pag binuksan ng loob, pag wala na pong buto, wala na yung palang laman, ayan po yung buto. Ayan mga laman. Ayan yung ano niya, pag sa nurse, di ba nilalagyan ng nurse sa ulo? Di ba ganyan yun? Tsaka pag hindi mo gustong mabasa yung buhok mo, para ganyan yan eh. Try mo na! Babaliw na ako. My God, ang ganda ng loob. Transparent and may colorful brightness. Ayan na, pag tinutok niya, nagiging ganyan. Nagiging dark pag ginaganyan. Pak, ganun, ang ganda ng heart. Ganda ng ano. Ayoko na. Dari instruction. Again, yung lalaganan akin na lang pag nasira. Oh my God! Tigil mo na, tapos na. Oh my God! So, mamaya po tayo magbababay at sasabihin po ko sa inyo. Happy ka! Happy ka! Kumot pala yun. Kumot! Pero didikit naman din sa lahat ng didikit sa balat mo din. Waterproof daw eh. Happy kumot. Eh kapag hindi niya makakapit yun. Didikit naman din sa balat ko. Gagawin yun. Pagtakip nga sa rin. Ay, rap. Ayoko na. Pati ako na yan. Kinakagat na light. Ay. Okay ka man din? Babay ka na. Ito, magbababay muna sa inyo ang mga light ko. Magagas ka. Ito yung aking aking spot show. Kinakagat ang aking una. Ew! Nagdila ka ng dila, kaya ako nagkakasipon. Papaluin kita. Ang cute. So anyways, babay mga gulay. Tatakpan na po ni Light. Kinakagat na po yung kamay ko. So tumigil ka, Light. Bye-bye. Mga beshi, bye-bye daw. Bye-bye mga beshi. Malikot lang. Bye-bye mga gulay.